Magandang araw po. Troubleshoot po tayo nitong Toyota forklift na 1DZ-2. Restarting po to. O ayaw po umandar. Ano po to? 19 years na po. Subok natin. Yan, wala. Malubat na po yung battery. So check natin tong glow plug nito kasi may ano na naman ng magnetic, may diesel na lumalabas. Pero siguro dito kasi taglamig na ngayon, tanggalin natin to glow plug. Tanggalin muna natin to para hindi tayo hirap. Disconnect na itong battery, saka natin tanggalin yung glow plug. Nagpalit tayo ng glow plug. Subukan natin i-start. Balik na natin ito. Game number 10. Open. Back range, hakit, no problem. Number 12. Po, may pamalit po tayong bago.
po. So nakapitan po natin yung glow plug. So ibalik na natin itong ano, yan ng intake. Push. Ada washer. Gitu. Yes. Ayos po to. Subok po natin start. Ito yung daton gandi. Oh. So, ayos na ba to? Alas down. Yan po, 2002 model. So 19 years na rin tong serbisyo na to. So po yung ano niya, frame, engine 607 FD30. Yan po. Yan po yung model ng Jubil branch. Sasya. So, yan po. Mabuhay po tayo lahat. Sana'y pagpalain po tayo ng buong may kapal. God bless us all. Mabuhay. Magandang araw po. Ito po to. Uwi naman kami ng Damam. Yan po yung scan namin. Start natin ulit. So, mabilis na. Yan na po ang tira, glow plug lang po, glow plug. So, ayos na po yan.